Hello! Welcome back to my channel, Silent Vlogger. And kung bago ka pa sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa susunod na videos ko. Nakalimutan ko kung paano mag-intro. So ayun guys, nandito ako ngayon sa Marina Seaside. Ayan, nag-iisa lang ako dito and wala akong magawa kaya naisipan kong kausapin yung camera. Kumustahin ko yung camera kung kumusta na siya. So ayan guys, mag-isa lang ako dito at saka may mga nagba-vlog ata sila, nagba-vlog. Asan na yun? Nawala. May nagba-vlog yun kanina dyan sa likod. Wala sila. Ay, umalis na pala sila guys. Umalis na pala sila. Nangiiwan sila. Hindi man lang nagsabi na aalis. Ganyan talaga ang mga tao. Yun pala sila. Oh. Yun sila. Oh, yun yung nagba-vlog kanina. Oh. Ayan sila. Naglalakad na. Ayan sila. Ito yan sila sa likod ko kanina eh. Yan guys. Ito po ang Marina Seaside and at doon ang Marina Beach. Pwede magligo doon. And may kasama pala ako. Ngayon ko lang nakita. Nasa likod ko. Ito siya oh. Si Nining! Hi Nining! Gusto Nining! Nining! Ginagawa? Kanina ka pa pala dyan sa likod ko. Hindi ka man lang nagsabi Nining. Hindi sana may kausap ako. Kanina pa ako nakaupo eh. Kaya isa wala ka lang ako kausap. So ayan guys. Hindi siya sumagot. Ayaw nang sumagot sa akin. May nagra-ride ng yati. May nagra-ride ng yati, hindi makita. Ay, mas malayo. So ito yung ito yung Marina Seaside. Malapit lang pala dito ang Kuwait Tower. Nandun na makikita dito siya. So, maglalakad tayo. May mga mall. Pakita ko sa'yo. Hindi ko alam kung mall or apartment ba yan. Kasi dito sa Kuwait kasi hindi mo malaman kung mall ba siya or apartment or bahay. Kasi pare-parehas lang yung katayuan, kataasan. Dito. So, ayan guys. Ayan ang Marina Seaside. Punta tayo doon sa pasok tayo doon sa init naman, maglakad ako doon. Papakita ko na lang yung mga video ko na nandun sa Marina Mall. So ayan guys, mag-video na lang ako mamaya. Parang mga niyog, pero hindi yan siya niyog. Yan ang tinatawag na tamar. Sobrang init. Grabe. Wala man lang ako makita ang ikadit. Yung kadit ko yung pusa. Ayan ang tulog. Si Miming. Tulog si Miming. Ganito kasi ako guys. Pag lumabas ako. Wow. Wow, ang ganda ng tubig guys. Papunta nga tayo dito. Wow, ang ganda ng ang ganda ng tubig. Ito yung libangan ko dito pag mag-off ako. Pag mag-off ako, dito talaga ako sa tubig nagtatambay. Aray! Ganda dito. Sarap sa pakiramdam. Oh, ang sarap maligo.